So what is up mga buddies, it's your boy Jonxtv and back here for another video. So for today's vlog natin mga buddies, mag-unboxing tayo ng Gille helmet na in-order natin from Shopee. So ito po yung mga buddies, unboxing natin from Gille. So without further ado mga buddies, let's unboxing na. Sheesh! Box pa lang Ito po yung mga kabadis Gille helmets. Sheesh! Safe na safe. So ito po yung mga kabadis in order ko mga kabadis Yung size is medium at yung model is Falcon 883 black plain from Gille. So, let's go. Open na natin ito mga kabadis at tingnan natin sa loob. Okay. Safe na safe mga kabadis. Lagyan pa dito sa loob. Sheesh. Thank you Gille para sa safe na pag-pack sa item. So ito po yung mga kabadis, may spoiler at saka may lens at ang helmet. So wala na. Ito na ang helmet mga kabadis from Gille. Buksan na natin. This is my first time mga kabadis na mag-Gille. Kaya na natin itong ibang brand na naman. So ito na mga kabadis ang Gille helmet Falcon 883 black. Tadaan! Sheesh! Size medium mga kabadis. Ito na mga kabadis Gille helmet Falcon, certified sticker at DOT and ECE, dual lens baris. So parang gaan niya mga kabadis. Nice. Yung mga vents niya sa baba saka sa taas. At may kasama pang stickers, keychain, at manual. Ang nakaganda dito mga kabadis is naka double D-ring mga kabadis for safety. So ito po yung spoiler niya mga kabadis yung goods. May mga screw pa mga kabadis Yan, pulin natin yung screw. Thank you Gille helmets para sa mga stickers. Nice. May kasama ng Gille helmet na keychain. At saka itong manual. Sheesh, manual. So ito po yung mga kabadis So ito na po mga kabadis yung helmet. Ganda nga mga kabadis. Yung po mga kabadis Sheesh. Thank you Gille. Thank you for watching mga kabadis. I hope you like our video and don't forget to subscribe, support me and like my YouTube channel.